nandito na tayo sa Al-Bidda Park. So, lalabas na tayo. Alright. So, today is yung last day ng food festival. So, annual yan na ginaganap, guys. So, magpo-food trip kami. That's it. Ito po yung view. Right. Ang lamig. Maganda ngayon yung hangin. Yung weather pala. Doon. Yan yung station. Ano ba sinasabi mo? Today is Friday. So, walang pasok. Bukas, wala din pasok, guys. Kasi tomorrow, December 18, marks the annual celebration of Qatar National Day. Kaya, happy. It's perfect. Then to unwind, bonding, ganon, dito sa my park. Bukod sa fresh air. Okay, fresh environment. There you go. Ito po yung papunta doon sa mga bilihan ng mga iba't ibang foods. Okay. Stop. Yan. Malapit na tayo, guys, sa entrance food festival. Kung nakikita nyo yung mga kulay pink doon, ito yung entrance. So, kapit na mag food trip ka dito, huwag ka munang kakain ng lunch, tsaka lalabas ka na gutom para marami kang makain dito. Bukod sa iba't ibang mga pagkain na makikita mo, matitikman mo. Okay, super sulit naman. Mag-i-enjoy ka talaga dito, promise, guys. Ayan. Sarap ng weather, hindi siya malamig, hindi siya mainit, pero ako ay naka-sweatshirt. Okay. Maganda sa katawan, maganda sa feeling, ganon, guys. Ayan, papasok na kami. Ayan, sponsored by Monopre. Excuse me po. Yun, papasok na tayo, guys. Ayan na ang Qatar Food Festival. Yan ang unang bubungad sa'yo. Okay. Ikaw naman, guys, ay naubusan ng cash. Ayan ang ATM mobile. Yan, pwede kang mag-withdraw anytime. Yan po yung mapa. Hi! Hi! Yan. Malapit na kami sa mga kainan. Ang dami, guys, hindi mo alam kung saan ka susuot. Parang maze to. Sa dami ng mga nakijoin na yung mga pagkain ba? Hindi ng pagkain. Hindi mo rin alam siguro kung ano nang o-orderin kakainin. So enjoy lang, guys, ha? Yan. Evergreen. Nagsisimula na tayo, guys. Yan, may mga price din. Ang price code. Ayan. Yun, dami dun, oh, guys. Hindi mo alam kung saan ka pipunta, pipila. Firefly daw. Burger. Burger naman yan. Firefly. Ayan. The red burger. Chicken burger, rare burger. Ayan, chicken burger. Rare burger. Burger. Ayan, si Puto Bumbong Taho. Ayan, Pilipino siya, guys. Ayan na si Filipino Hot Pack. Ayan si Filipino Hot Pack, guys. Hindi na alam kung saan susulpot.
Sa dami ng mga nagbebenta, di na alam kung anong bibilhin. Kung saan sa lalapit. Bango oh, amoy barbecue guys. Sarap. Si Mama Rosie yan. Si Indonesian, Malaysian, Filipino. Yan naman si Manila, Filipino street food. Ayan naman yung street food guys. Pili lang kayo. Girl Station. Ito. Number 6. King of Chicken. Oh, shout out. King of Chicken. Dami nila. Luckiest. Oh, shout out Mama's Chicken. Tofu and cake is in the house. Right? So I guess ito po yung ano nila. Andito rin si Progressive Indian Cuisine guys. At kung gusto rin nyo ng contemporary street food, go for that side. Napadpad guys sa isang Indonesian restaurant, Indonesian cuisine. So, ayan. Bumili kami ng chicken beef noodles. Okay. So, this is dim sum. Steamed dim sum. And this is the soup. Fried dim sum. Okay, you need to talk and advertise. Kain na tayo. And guys, pagkatapos lang namin kumain ng isaw, chicken barbecue, chicken skin, at saka atay na manok. Plus, yung binili namin dyan sa Indonesian stall na yan, yung beef meatballs, noodles, at saka yung chicken. So, super busog na. Pero gusto ko pa mag-try ng other food. Ayan, Filipino na tayo, at saka Indonesian. Naka 2 down na po tayo guys. Yan po yung view. Yan. May mga mat lang po yan. Pwede ka nang humilata. Kasi busog-lusog na. Dako. Yan. Yan. Dito naman tayo datayo. Yan. Dito tayo dadako guys. Yan natin kung ano na naman yung mga pagkain dito. Marami pa dyan. Oh, yan. Naku. Dami oh. May popcorn. Masarap ng popcorn. Bango ng popcorn, mahal. Nope. Bili tayo ng popcorn. Try natin guys. Gusto mo yan? Ay, gusto mo magkarak? Titay mo karak. Bakit? May water station din guys. Yan, kung gusto mo rin bumili ng, hindi ko alam kung libreng tubig ba yan. Bumili ka guys, pwede kang mamili kung saan mo gustong umupo. Ang luwag-luwag. Yan, perfect talaga sa mga bonding, mga kamaritisan. Bonding with friends while making chismis ba. Ayan, si Santa Nata, nag-iisa lang to. Ayun, si ice cream oh. To. Ayan. Rolled potato chips. Not your average person. Ikot-ikot lang tayo muna. Ay. Halos punuan na yung mga upuan dyan.
Katapos naman kasi nilang kumain, hindi na sila ano eh. Diyan na tumambay, hindi na umalis. Kung ganyan ba naman yung style ng upuan. O diba? Yan. May mga true pilotis din na pwedeng upuan. Yan. Andito rin si Monoprey. Monoprey pop-up. Diyan din si Starbucks. Ayun si Starbucks, guys. Oh, tuloy lang pag-iikot natin, guys. Ayan, si Bubble Bee. Andyan din si Baskin and Robbins sa mga itong kumain ng ice cream. Oakberry, Coros and more. Tapos si Midtown nandito rin, guys. So, kanina pa kami umiikot-ikot actually. Isa lang hinahanap namin na hindi namin mahanap. Hindi talaga kami makahanap ng toilet. Yun, tama. Toilet na yung hinahanap namin. Wala eh. Asan na kaya ang toilet, guys? Daming pagkain. Kain ka ng kain, lamon ng lamon. Pero walang toilet. Yan si Gossip Bubble Tea, guys. Ang daming pila. Pinipilaan si Bubble Tea. Ito naman, ni isa walang pila. Kung yun ay maraming pila si Bubble Tea, 3 lanes. At ito naman, walang pila. Si Q2. Nandiyan, kalaban ni Pacquiao yata yung si Q2 eh. Yan, nasaan na kaya? Oh, asan na kaya ang toilet? Yun lang, guys, ang hinahanap namin. Ganun talaga, no? May stall ng daming pila, mayroon din yung wala. Hindi nila alam na yung walang pila, yun ang masarap. Si Q2. Wala. Nakakapagod maglikot. Daming mga pagkain, daming mga stall. Pera lang talaga ang wala, guys, at saka toilet. Yun. Toilet lang ang wala. Ano ba yan? Saan tayo toilet? Yan ang isipan nun, guys, ah. So, ibig sabihin, lamon ka lang ng klamon. Bawal umihi. Bawal umibak. Ay, sarap ng hangin, guys. Tanggalin muna natin saglit yung ating mask para makalanghap naman tayo ng ano, sariwang hangin. Hindi lang yung pag nakamas kasi amoy lang ng bunganga mong na ano mo eh. Naamoy mo ba? Ay. Yan. Still, si Arpalin ang hinahanap namin. Oo. CR hunting. Yan. Samahan nyo kami, guys, sa paghahanap din ng CR. Ito yung last moment. Finally, nakahanap din ng toilet. Food festival dito sa Doha, Qatar. Annual po yan na siniselebrate, guys. Wow! Woohoo! Masasaksihan din natin yan ulit bukas, guys. Mas bongga pa at mas pinahaba
Kasi bukas po ang celebration ng Qatar National Day. December 18 po yan. Alright, there you go guys. Hope you enjoy watching. Mayroon pa pala. Yung akala mong tapos na, hindi pa pala. You know, mga nagpupulang kulay. Ang tingkad ng kulay. Color red. Tumigit talaga lahat ng mga naglalakad Ayan, para kumuha ng video tsaka panoorin yung fireworks display. Ayun. Imagine, lahat nag-stop ayan. Ayun, ang ganda guys. Woohoo! So bright. Pauwi na kami guys, pero biglang pakawala sila ng mga fireworks, kaya kung titingnan nyo guys, medyo malayo kami. Ayun, wow! Wow, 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 my god! Ang ganda-ganda! Woohoo! Ayun na guys. At doon po nagtatapos ang ating video, right? Till next video guys. Thank you.